Halos hindi na raw nagpupunta sa Scarborough Shoal ang ilang mangingisda sa Masinloc, Zambales dahil una, mataas ang presyo ng gasolina at pangalawa, dahil umano sa presensya ng Chinese Coast Guard doon. Mula sa Zambales, nakatutok doon live si Russell Simorio. Russell? Si Jay, sabi ng mga apektadong mangingisda mula dito sa Zambales, iniiwasan nila yung presensya ng mga Chinese Coast Guard kaya hindi muna sila dumediretso sa may Baho de Masinloc na kasama pa sa 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Alas 4 pa lang ng madaling araw, buhay na ang kalakalan ng isda sa Masinloc, Zambales. Banye-banyerang isda ang dinadala sa Pampang para maibenta sa mga trader. Ang mga huling isda ay nakukuha mula sa 40 hanggang 50 nautical miles mula sa shoreline. Okay lang, buhay-buhay din ang mga mahirap. Magkabibili ng bigas, yan lang. Mas masaya, pero may time pa rin, may araw pa rin nga maraming huli. Hindi na raw nakakarating ang mga mangingisda sa Baho de Masinloc na pinag-aagawang teritoryo ng Pilipinas at China. Sa monitoring ng Philippine Coast Guard, halos huminto na raw ang mga taga Masinloc sa pagpunta sa Scarborough Shoal. Nangangamba rin umano ang mga mangingisda dahil sa mga Chinese vessel sa lugar. Kontento na sa mga huling isda ang mga fishermen mula sa barangay Inhubol, Masinloc, Zambales. Pero mas maganda pa raw ang kanilang huli kung dediretso sa may Baho de Masinloc o kilala rin sa tawag na Scarborough Shoal. Pero hindi nila magawang dumiretso sa lugar ngayon dahil sa mataas na gastos nila sa krudo at idagdag pa ang presensya ng mga Chinese Coast Guard sa lugar. Natatreat na rin kasi sa mga mangingisda rito, sir. Kasi pag nakikita nila yung barko ng China, kasi ayaw na nila maulit pa yung dati nila na tinataboy sila, mga ganun sir na harassment. Ikinuwento ng ilang mangingisda kung paano sila ipagtabuyan ng China sa Baho de Masinloc na sakop ng 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Marunong na sila mag-English yun. Kaya pinapaalis kami. Sabi na, Filipino fisherman, move out. You cannot move out, you under arrest. May parang kinabahan din. Alis na lang kami. Tapos sinusundan din kami hanggang sa 30 milyahe bago sila titigil. Sa atin naman yan, bakit biglang napunta sa China? Ang kagandahan lang dyan kung nasa atin yan, yung mga bangkang pumupunta dyan, nasa loob sila umaano, nagpapahinga. Ngayon, nasa labas na lang eh. Pero ayon sa isang opisyal ng Municipal Agriculture Office ng Masinloc, malaking tulong daw sa mga mangingisda ang presensya ng mga Chinese Coast Guard sa lugar. Nasa premises pa rin. Kasi anytime na siguro, pero good for them naman. Baka naman may mga masamang panahon rescue pa sila. Mas magiging mahirap daw ngayon ang sitwasyon dahil sa ipinatupad na unilateral fishing ban ng China sa 12 degrees north latitude, sakop ang West Philippine Sea. Si Jay, kung maririnig mo lang yung mga hinaing at karanasan ng mga Pilipinong mga mangingisda na ipinagtatabuyan umano ng mga Chinese Coast Guard, ay talagang nakakalungkot umano. Sabi nga ng mga nakausap nating mga Masinloc fishermen kanina, parang hindi sila welcome sa sariling teritoryo ng bansa. Kaya isa rin ito sa mga ipinapanawagan nila na dapat umanong pagtuunan din ng pansin ng gobyerno ito ngang hindi matapos-tapos na sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China sa may West Philippine Sea. Yung ipinatupad naman na fishing ban ng China na sumasakop sa teritoryo ng Pilipinas na kasama sa 200 nautical mile exclusive economic zone ay magtatagal yan mula May 1 hanggang sa may August 16. Samantala patuloy din ito nga monitoring ng Philippine Coast Guard sa lahat ng mga mangingisda dito sa Zambales sa gitna ito ng mga nararanasang pag-ulan. Kagaya kanina, nakaranas tayo ng malakas na buhos ng ulan dito sa Zambales bago tayo umere. Si Jay. Russell, ano ang inisyal na aksyon ng pamahalaan sa ipinatupad na unilateral fishing ban ng China? Lalo't sakop pa nito ang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas.
Si Jay, sa statement ng Department of Foreign Affairs ay nag-file sila ng diplomatic protest para nga tutulan ito ngang ipinatupad na fishing ban ng China na sumasakop sa teritoryo ng Pilipinas na kabilang sa 200 nautical mile exclusive economic zone at iginigiit nga ng Pilipinas na soberenya natin ito at talagang mga Pilipino mangingisda ang dapat na nangingisda sa may Baho de Masinloc. Si Jay. Hindi na masyadong nakakalayo ang mga mangingisda. Kumusta naman ang kanilang sitwasyon, Russell? Meron ba silang nakukuhang tulong mula sa lokal na pamahalaan? Si Jay, ayon naman sa Masinloc Municipal Agriculture Office, nananatiling sapat ito ang supply ng isda dito sa may Masinloc, Zambales. Sa kabila ito ng hindi na nga lumalayo itong mga mangingisda para mangisda. Pero mas maganda raw sana yung magiging huli nila kung lalayo pa sila o pupunta sila doon sa Baho de Masinloc na talagang mayaman nga sa supply ng isda. Patuloy din yung livelihood program na ibinibigay ng lokal na pamahalaan sa mga apektadong mangingisda dito sa Zambales. Si Jay. Maraming salamat, Russell Simorio.